Hello everyone! Ayan, magandang tanghali sa atin lahat. Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ayan, nandito ako ngayon sa aking hardin. Nagpapaaraw para malusaw ang aking mga taba-taba charot. Ayan, talaga namang may taba naman na talaga ako, pero katamtaman lang naman, hindi pa siya kalalaan ba sabihin. Ayan, dito ako ngayon sa aking hardin. Update lang tayo, guys. Ayan ang aking mga halaman ngayon. di ba? Ayan, kainitan. Nainip ako kaya ako nagpunta dito. Ayan ang aking mga malunggay, oh. Tuwan-tuwa sila, oh. Ito ngayon ang aking mga baby flower. Tuwan-tuwa sila, naglilipat-liparan sila. Ayan siya. Diba? Ayan sila. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.